paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Programan pakarangalan na saray balita, isyu, komentaryo, tan anggapoy takot, pagatan panagtila, diretsaan ed Radyo Pangasinan. Diretsaan ed Radyo Pangasinan. Narangalan kada agaw na Sabado, manlapod oras na alas 7, ianggad alas 8 ed kabuasan. Diretsaan ed Radyo Pangasinan. Diretsaan ed Radyo Pangasinan. Ng kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Diretsaan ed Radyo Pangasinan. Good morning! Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaborito. Araw na naman po ng Sabado. At siyempre, manuulop ng manibat ilalamot. Yamang ipasabi na sari balita, isitan komentaryo, yaduga sustutan na panmatalkan. At Derechan, at Radyo Pangasinan. Siyempre nakalop na nakanta bilalangulad sa inago na Sabado. Petsa Jesla tatang tanagagik samput ki agaw nasa may panagkampanya at sa inagawan midterm election. Say magtaryon lingkor, magtaryon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kanta by team on the technical side. Sa imanang araw lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. Si Katulaya may sampot agaw na panagkampanya. At wala laray manmomotorcade at sayan kabuasan. Wala mat sunagawa according to information ni Empawit at Sikatayo nan Sir Jerome may manggawa na Grand Rally. Manggawa na Grand Rally at atang tanagagig. Kasi nga ditan at bali na Lingayen. Wali nagawan Grand Rally ditan at Lingayen Civic Center. Alas 4 ng araw. Nasay team lingkod ng bayan. Diyan sa rin kaplasan matatatang tanagagik at walad primerong distrito sa Team Espino dadauluan ng Governor Amado Pogi I. Espino III. Oh, by the way, sayay sampot ya ago na panagkampanya tatin tanagagik walay iparangal ko lapat layan si kayo ya mensahe ng Governor Amado Pogi I. Espino III ni paakarad saray on kakamayat natan ya si katukuno at mangiiter na ayuda or mga saliw na butos or vote buying. Wadya atatang tanagagik dengalan tayo may mensahe ng former Governor Amado Pogi I. Espino III yanatan untatagam tanong papawil para at Governor na sa iluyag tayong Pangasinan. Mga minamahal kong kababayan, para maliwanag po ang lahat. Huwag po kayong maniniwala sa walang tigil na pinapakalat na kasinungalingan na ako raw po ay nagpapatawag sa iba't ibang lugar sa ating probinsya para mamahagi ng ayuda. Wala po itong katotohanan. Malinaw po ang motibo. Guluhin at linlangin ang mga tao para magalit sa akin. Sa totoo lang po, sila ang walang tigil sa pamimigay ng pera. Mga kababayan, sa Lunes, May 12, malinaw po ang hamon. Pipiliin ba ninyong ituloy ang mga nangyayari hanggang ngayon sa probinsya o ibalikan dati?
Pipiliin ba ninyo ang serbisyong lumilitaw lang tuwing eleksyon o ang serbisyong tuloy-tuloy at ramdam sa buong lalawigan? Pipiliin ba ninyo ang mga gumagamit ng pera at kapangyarihan para manakot nang hindi nila kakampi para sa pilitang iboto ang di nyo gusto? Mahirap po talaga, pero huwag po kayong matakot. Wala pong makakaalam kung sino ang inyong pipiliin. Pinagbigyan ko po ang inyong kahilingan, mga minamahal kong kababayan, na tumakbo akong muli. Kaya ang laban ko pong ito ay laban nating lahat. Kung tayo po ay magsama-sama, kaya nating ibalik muli na tinitingala ang Pangasinan, hindi lang sa Riyon 1, kung hindi sa buong bansa. At kung tayo ay magsama-sama, ibabalik natin ang tunay at tapat na serbisyo at respeto sa ating mga kababayan at ibalik natin ang sigla at dangal sa ating mahal na lalawigan. Ako po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong tiwala at suporta. Mabuhay po kayo, mabuhay po ang Pangasinan, at pagpalain po tayo lahat ng Diyos. Maraming salamat po. Yan po mga kapaborito ang paglilinaw ni former governor at tumatapong governor muli ng lalawigan ng Pangasinan, Amado Pogi I.S. Pino III, na kung saan kanyang pinabubulaanan na siya po ay namamahagi at nagpapatawag sa mga bayan-bayan para mamahagi ng ayuda. Ha? And let me also share to you, AI so abasa katatang tanagagi ka, walay bali-bali amay reaction or liknaan, ya impasabi na sa kaya mangaray lex, tawagang tilabatlan lex. Sa kwanto di atatang tanagagi, pwede nating pagmuni-munihan. At ito sabihin na lang natin kasi may particular siyang binanggit na lugar. Pero babanggitin natin, sasabihin natin kasi it will also apply to others. Niyarin aya at tuamat at saray arumya balay, arumya lugar. Yan niyarin nunutan tayo. Ya si katayuran butante para si katayo ya. So, sa kwanto jaya tatang tanagagik, isa rin po akong butante. At hindi ako nakakalimot sa tunay na serbisyo. Isa ako sa mga botanteng buong loob na sumuporta noon basahin ko lang kay Mayor Batawil nung tumakbo siya bilang congressman ng District 2. Sa 3 termino niya sa Kongreso, kitang-kita ang malaking pagbabago sa distrito. Mga kalsadang inayos, mga eskwelahang na ipatayo o na-renovate, tulong sa mga magsasaka at mga proyektong sumusuporta sa mga senior citizens at PWD. Kaya hindi rin nakakapagtaka na sa huling termino niya, unopposed siya. Ang ibig sabihin, sapat ang tiwala ng taong bayan, hindi siya iniwan kasi hindi rin niya tayo iniwan. Pagkatapos ng Kongreso, tumakbo siya bilang mayor ng Lingayen at muli pinatunayan niya ang kanyang Action Man title. Mula sa paglilinis at pag-aayos ng bayan, pagpapaayos ng public market, pag-organisa ng mga malalaking events, at pagpapakilala sa bagong mukha ng Lingayen, lahat may direksyon, may disiplina at may puso. Hindi lang tayo ang nakakapansin, kundi pati ang mga bisita at taga-ibang bayan na humahanga sa pag-unlad ng Lingayen ngayon. Sa kabilang banda, si Congressman Cuangco ay kilala bilang isang negosyanteng mayaman at dahil sa kanyang pamimigay ng ayuda, tinagurian din siyang ayudaman. Marami na rin siyang naipamahaging tulong, lalo na sa mga nangangailangan. May mga proyekto na rin nasimulan pero marami pa rin ang ongoing. Marami pa rin ang ongoing. Hindi naman masama ang tumulong sa ngayon, pero ang tanong, hanggang kailan ang ganitong klase ng serbisyo? Bigay ngayon, pero may plano ba sa hinaharap? Hindi natin kailangan mamili sa sikat o mayaman. O hindi natin kailangang mamili sa sikat o mayaman. Piliin natin ang may napatunayan na, may direksyon, may disiplina at hindi lang gumagalaw tuwing eleksyon. Yan. Ngayong Mayo 12, gawin nating seryoso ang ating buto. Huwag base sa bigay, kundi sa binigay. Ginagawa at magagawa pa para sa buong District 2.
Hindi lang ngayon, kundi para sa susunod na henerasyon. I have my own decision, so please respect mine, no hate. Si katutan na tatang tanagagik. Nan babasaan ko ya, anong nang kuwatatang tanagagik, na aliwan dyan segundo distrito labat. This might also be true in some other parts of the province of Pangasinan. Sige, 1st District, 3rd District, 4th District, 5th and 6th District at tatang tanagagik. Kaya in-share ko yan si kayo, pianjaruntan, makapanunot tayo, namutugtog tayo, no antoy marakep, ya desisyon, ya ipaksab tayo at saya agaw na Lunes, no Mayo 12. Ya singasamay ibabaga tayo naynay, make a comparison, make an evaluation. Evaluate yung rarate kandidato yung atatong tanagagik, antoy agawanda, antoy ginawada, antoy tulong niya in pasabida, no ata na tulong temporary o permanent. Temporary o permanent atatang tanagagik nga makatulong at sikatayo. Wala man lang ti susamay di paran, nasaray kardinal, likasyura may kardinal. By the way, ready na po tayo para sa Monday. Yan, ready na rin po yung ating mga ID dito sa Radyo Pangasinan para sa ating Halalan 2025 special coverage. Tabayanan po ninyo yan sa Monday. So, balik tayo sa ating sinasabi kanina. Sabi, babaga tayo ni manatatang tanagagig. Anto may diparan, nasara may kardinal, yabin mutos at sa may conclave. Hakin ta uman so sa may panuntunanda. Wala may babagadalan ti atatang tanagagig. Ya bali-bali ko mo niya aligan tayo. Bali-bali ko mo niya aligan tayo atatang tanagagig ta. Sa ikwandaman, bali-bali no umbutos tayo, we will be guided by the Holy Spirit. We will invoke the power of the Holy Spirit to enlighten us. Tapian jaruntan, nanunutan tayo duga. Gauntan. Antuman may promise da. That I do so promise, pledge, and swear. So help me God and these holy gospels when I touch with my hand. Yasay gabay ton ibaga di man atatang tanagagik. Ni mambuga subago man. Nusay kanunutan mo. Unyalay sa pangipasanan tayo atatang tanagagik. Nunot yo, yaw no unarap kayo Diyos. No unaandi kayo sayan biray atatang tanagagik. Unarap kayo o Diyos sa katawan. No teputan kayo Diyos sa katawan. Sipay imbutos mo duga, so sipay imbutos mo naman bilang labat, unarap tayo Diyos sa katawan. No naandi tayo sayan bilay. Teputan na Diyos na katawan at sa katay. Sipay imbutos mo. Dinay inawat, dinay imbutos mo. Amay ayuda yan awat mo o di no amay konsensyam. Nunot yung tanatatang tanagagig. Kasi konti man lang ti Vox Populi, Vox Dei. The voice of the people is the voice of God. Pero, nunot yun mo nga tatang tanagagig. Dugata, susto, susamay decision nyo. Dugata, tan susto, susay walad kanunutan nyo. Diba, sa ibabaga tayo na tatang tanagagig. Bangat dad sika tayo, dalan mo'y maktek kya dalan. Do the right thing. In our parts of the body, of our body, at ating tanagagik, walay duwaran lima tayo agauntan. We have the left and the right. Wala ni mayroon, I have two hands, the left and the right. Diba? Pero di na nasayan duwaran lima sumas dominant. Anti usaran tayo karaklan, likod at sara may left-handed, karaklan sa usaran tayo sa right hand, agauntan. Pansulat, pankimay, amin la. Say dominant ya parte na say lima tayo, ay say jaron dasayan duaran lima tayo, say right hand agauntan. R-I-G-H-T. What is right? Antigabay ti bagay may right duga.
Antigabay ito ibagamay left, kaliwa, kumaliwa atatang tanagagik. Imbis di maktak, subati kanto kumaliwa, left, hagauntan. Sirin, jad say arapan yung eleksyon atatang tanagagik, we will also do the right thing. When we use our right hand, let us do the right thing. Let us write the right name. Let us vote for the right person atatang tanagagik. Serbisyo o ayuda? Gaya ng sinasabi ni Governor Amado Pogi I. Espino III, serbisyo o ayuda? Sana wag po nating kalilimutan yan. Tani, bali-bali so timing tuyay. So in pilida at kinan Pope Leo XIV. Antayo tayo si Pope Leo XIV at atang tanagagik sa kaya misyonaryo. Just like Pope Francis, who is a Jesuit, misyonaryo mat. Si Pope Leo XIV is an Agustinian, also a missionary. Ang titrabaho na sarate missionary. Unlarad sara may arumya bansa. Sipay kalimog dad sara may arumya bansa. Aray mairap bilay. Aray mairap bilay. Kanya dad saya so irong na Pope Leo XIV. Ang inaasahan po ay isusulong po niya yung kapakanan ng mahihirap. Sana ganoon din ang isipin natin sa mga pipilihin din po natin na mga kandidato. Isipin po natin kung sino sa kanila ang magsusulong sa mga mahihirap. Yung magbibigay ng programa na hindi lang para sa araw na ito, tutulong sa mga mahirap hindi lang para sa araw na ito, kundi may tulong niya dire-diretso atatang tanagagik. Tatay ayuda, nunot yung atatang tanagagik, just for today. No naupot itay ayuda, amounting to something like 2,000 or more or less, atatang tanagagi, just for today labatitan. The following day ang kapulatan na upulatan to agastos yula. Kanya say mas marakap, yan itulong dad si kayo, amay permanente, ya tuloy-tuloy aga na pultot, o aliwan sa may no kaukulan da kilabat sanda kayo idan na ayuda. Dapat ame permanente ya solusyon at kairapan so iter dad si katayo. Aliwan sa may ayuda lambangat. Tuloy tayo, Derechan at Radyo Pangasinan. Kaya rin inasanin pagkabatan pa imano malalaw paninsaray manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Kapaborito, alas 7:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Si VP Inday, Sara Duterte, nagsalita na. Sa panahon ngayon, hindi mo alam kung sino ang tunay na kaibigan. Ang pamilyang Villar, tunay magmahal sa pamilya ko, hindi nang iiwan. Si Camille Villar, kauban nato sa Senado. May malasakit sa bayan, mga mahihirap, tinutulungan. Kay Camille Villar, panatag ako. May magandang bukas na parating. Atong iboto, si Camille Villar. Camille Villar, para Senador, number 66 sa balota. Political advertisement paid for and by Camille Villar, Masibay Street, BF Resort Village, Alondos, Las Piñas City, Metro Manila. Hey, ipawil tayo, letter femihiya, jaat konseho, adjat tagupan, na ilanuan tayo, tanapan piyaan, letter femihiya, sige number 1, inaligwas to syudad, femihiya, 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 ipawil
Erfenihia, Erfenihia, Erfenihia. Ilalaban ng tama para sa patas na serbisyo ang taong may prinsipyo. Councilor Red Efe Mejia, number 10 sa balota. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal, hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mejia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kaagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng Dagupan. Hangaring tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga Dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson na iboto. Iboto nating mga Dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. Jad Dagupan,
walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray dagupenyo. Jad bunuan binlo. Paborito. Bunuan bukid. Paborito. Bunuan geset. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy sa diretsyan at Radyo Pangasinan. Kaulop kantaba ni siyempre sa magtarian kapaborito magtarilingkor Joseph Kanilang Bakani. Yamang ipapasabi na sari balita isyutan komentaryo yaduga sustotan na panmatalkan. Alas 7:37 na po ng umaga. Abangon kila o apuyat kine. Manalagar kay pakurong kanya napupuyat kayan tao. Si mabili busan liit kabkabongan niya. Ay, agi busan le. Pero sa may kwantila lang ti atatang tanagagi ka, kumunag kayo na lingo-lingo atatang tanagagi ka. Siya sa ibabagatuyan na tanay. So, ang itar na reaksyon at sikatayo atatang tanagagi. Gusto niyang bumalik ang sigla at dangal ng Pangasinan. Paano natin may babalik ang sigla at dangal ng Pangasinan? Siyempre, pumili tayo ng puno na tunay at tapat ang kanyang serbisyo. Yun ang piliin natin. Isang puno na may tunay at tapat na serbisyo. Yung mga ngalaga sa mga empleyado, magsusulong ng malalaking investment, magpapayabong ng turismo, mag-aayos ng kaayusan at katahimikan, magbibigay ng ligtas at desenteng tahanan. Tulad ng mga programang I Love Pangasinan Kalusugan Caravan, Abig Pangasinan Recovery Program, infrastructure projects, pamamahagi ng farm input, farm mechanization, kalinisan caravan, job fair on wheels, province-wide sports program, serbisyong panlipunan, mga bagong kagamitan at sasakyan, FIT3 RP laban COVID-19, yan mga bagay na ganyan, provincial scholarship program, pamanang yaman, produktong Pangasinan, kabuhayan palengke caravan, ligtas at aktibong pamayanan, maganda at malinis na kapitulyo, pangangalaga ng kalinisan, livelihood assistance program, no balance, no billing policy, at mobile skills training project. Ito yung mga programa na namimiss ng ating mga kababayan. Yan, di ba? Naalala ko tuloy yung sakwan, yung nabanggit nila kapaborito Ding at Amor kanina, yung literacy, no, ng mga estudyante. Sa tutulang in fairness sa ating Department of Education, they also have done their part. Yan lang kasi napunta po tayo doon sa panahon ng pandemya. 2022, remember? Nang nagkaroon ng pandemya, walang pasok sa eskwelahan. 2023, nagkaroon ng modular teaching, di ba? Gaunta na tatang tanagagik, walang presence sa school pero modular lang. Kanyan, hindi ho ako magtataka, in fairness naman sa Department of Education, kung karamihan sa mga bata ngayon, lalong-lalo na sa mga nasa senior high, nahihirapang bumasa or nahihirapan doon sa reading comprehension.
marunong bumasa pero agto atalusanon to may binasa to agaw natatong tanagagik because of that scenario sa buhay natin, because of that pandemya na malaki ang epekto niya, hindi lang sa pangkabuhayan po ng bawat isa sa atin, hindi lang po sa buhay ng bawat isa sa atin, kundi sa pag-aaral ng mga bata. Now, sanang maisipan na lang ng ating mga mambabatas, ng ating mga leader, paghandaan natin yung mga ganyang sitwasyon, lalong-lalo na sa Department of Education, kung ano yung magandang approach mamaya para hindi naman mapabayaan yung pag-aaral ng ating mga bata. Agauntan, we were caught unaware kasi at sama niya panahon, agauntan. So sana may plan A, may plan B. Yon, yung tamang pagplano. Meron ba yan sa mga pipiliin yung kandidato? Meron ba silang marunong ba silang magplano? Sa kanilang pamumuno, naramdaman nyo ba yung kanilang magaling na pagpaplano, plan A, plan B? Gauntan. Hello and good morning nga pala ulit kay Auntie Fanny who just celebrated her 86th birthday noong nakarang araw. May have many more birthdays, Auntie Fanny. Alam ko lilipad ka sa US ulit sa May 18. Mag-ingat po kayo lagi at pagpalain po nawa kayo lagi ng Panginoon at bigyan kayo ng mahabang buhay pa kasi marami kayong napapasaya. Si Auntie Fanny kasi ramdam mo yung kanyang pagmamahal. Super humble na tao. Yayakapin ka niya, hahalikan ka niya, pag nagsasalita yan, masyadong maumilde. Auntie Fanny, God bless you more. Siyempre, binabati na rin natin si Ate Johnny, si Kuya Bob, sa kanilang anak. Hi, hello. At siyempre kay Jeric. Welcome home, Jeric. At kasama niya si Auntie Fanny babalik ng US sa May 18. Yan. At binabati na rin natin ng happy birthday rin. Nag-celebrate din kasabay ka nung isang araw na nag-celebrate. I think that Saturday, nung Thursday, si Mary Grace, Madam Grace na sa Kalit Elementary School. Sino pa yung mga nagbibigay ng reaction din? Hindi ko mabuksan yung aking partner. Hindi ko mabuksan, hindi ko mabasa yung kanilang comments. Pa-assist na lang po. Pero itong magandang balita by Monday, magkakaroon na naman po tayo ng adjustment. Weekly na to na adjustment at ating tanagagik. Aliwan siya ng sama niya, wala ni may Oil Price Stabilization Fund, Yakwanda o OPSF. Diba? Sa Oil Price Stabilization Fund, sinusuportahan kasi ng gobyerno. Ito, engineer, hindi ko mabuksan, hindi ko mabasa yan. Bigay ko na lang yung cellphone ko sa'yo, sir. Sinusuportahan ng gobyerno yung presyo ng yung mga key players po natin, oil players po natin noon. Tatlo lang po noon, if you remember it right. Tatlo lang po noon yung ating oil players. We have Shell, we have Petron and Caltex. Yan lang, tatlo lang. Ayan yung mga sinusuportahan ng ating gobyerno para ma-stabilize yung presyo ng gasolina o ng krudo. Hindi yung weekly na nagbabago yung presyo, kundi minsan tumatagal ng isang buwan hanggang natatang tanagagik because of this OPSF. Pero nung tinanggal yung OPSF para mabigyan ng pagkakataon naman yung ibang oil players na mag-market ng kanilang produkto, tinanggal na po yung OPSF. At palagay ko malabo na rin pong ibalik po yung OPSF kasi kakailanganin na nila ng malaking pundo. Kasi hindi lang tatatlo ngayon ang oil players ang kanilang susuportahan, kundi napakarami na po na mga oil players. Thank you, sir. Hello, good morning kay Sir Ben Gab Hobeliano. Sabi niya, good morning. Yan, kay Madam Nora Barreto, kay Madam Emma Alipio, good morning. Siyempre, sa mga single ladies ng Barangay Basing, headed by Nana Bihing, Nana Kunching, former Kagawad Esperanza Pabon,
Esperanza Banyes at saka si Nana Perla. Yon. Na si Karamot sumakuli-kuli yung mga idadaulo na sa may 9 days nobena para San Isidro Labrador si katutan so patron saint na sa Barangay Basing. May 15 yan po yung kapiyasahan ng San Isidro Labrador. Yung patron saint na Saray Dumaralos. Yan. Kasi si San Isidro sa kaya Dumaralos sa Tatang Tanagagik. So ongoing yung novena every afternoon at 4 p.m. Dyan po sa may kulay tawag dad sa ay Chapel. Barangay Basing Chapel. Likewise, good morning kay Marisa Cadayuna sa Piera. Good morning kapaborito Joseph. Bakani, always po akong nakikinig sa program nyo. Hello, Madam Marisa. Ready na po kayo sa pagbuto sa Monday? Sa ulitin lang po natin 5 to 7, mauna po mga senior citizens, mga PWDs at saka mga pregnant women. Pwede na po kayong bumuto as early as 5 o'clock in the morning hanggang alas 7 ng morning. Tapyan jaruntan agkila nabutan na putang na panahon at agkayo kaskasya niya pila ni ditan at sari voting precinct. And by this time dapat alam na po ninyo yung mga voting precinct po ninyo. Tulad ko, alam ko na kung saan ang voting precinct ko. Ano bang dapat ninyong gawin? Pumunta po kayo sa COMELEC. Sa site ng COMELEC. May share lang po ako sa inyo para hindi po kayo mahirapan. Importante ang tayong tampol ni inarsolaan nyo. Anap yung labat lamay presinto, san kasabi yung mad pierta, nanang yung lamay ngaran nyo, basa yung ladiman. No nabasa yung ngaran nyo, san kila ang loob, may pila-kila, tapian makapambutos kimat la tatang tanagagig. Untan labatan. So, ulitin natin, 5 to 7 a.m. Mauna na po mga senior citizens, mga PWDs, at saka mga pregnant women. Special accommodation po yan para sa inyo kasi dyan sa putang na panaon mo lang ti ay. Antay latan, dyan putang na panaon, manangas-engas, iray totoo, agauntan. Kanyan sara may umbutas balat manlapot alas 7 kabosan hanggat alas 7 ngaram manbalon kayo'y danom plus payong tani manuran-uran ni panaon tayo. Gyulilingwan na nita natatang tanagagi ka natan i-share code si kayo man so sa may site tapian na nung yun inerso presento yung atatang tanagagik at maganulaba talulukasan ko haanapan ko man so site tapian jaruntan ang kila niya ini anap yung labat may precinctfinder.comelec.gov.ph precinctfinder.comelec.gov.ph tuputan dalabat so ngaran nyo di man tano inarya bali kayo nanluyag isa nanang la ipanang la na COMELEC no inerso presento ya butosan nyo. Pero sa ibabaga na COMELEC nata natatang tanagagik, walay mensahe na COMELEC at sa 2 days more to go bago po ng halalan 2025 at 2 araw bago ang halalan, bawal ang pagbibit-bit o pagtatransport ng higit 500,000 pesos o katumbas nito sa ibang pera kasama ang mga gamit sa pangangampanya. Meron na po tayong papatupad na money ban according to COMELEC. Pero hindi daw sakop ng money ban ang mga cashier o disbursing officer habang ginagampanan nila ang kanilang tungkulin. Kailangan may dala silang ID at Certificate of Employment. Yan So itong money ban para lang sa mga kandidato. Pero alam po ninyo, sad to note, huwag kayong magtatampo sa COMELEC pero Los Benos
maraming violations. Maraming violations. Sad to note talaga. Bukod sa pamamahagi ng pera, cash, meron po tayong napansin na iba pang klase ng vote buying. Yung mga proyekto, yung mga karsada, may mga karsadang binungkal. Ang alam po natin, yung mga pagsasagawa ng mga ganyang proyekto ay bawal during the election period kasi that is one form of vote buying whether you like it or not. Agauntan at ating tanagagi ka. Binungkal yung mga karsada. Bakit nila binungkal? Ito lang ang naiisip natin. Diretsaan niya at ating tanagagi. Bakit nila binungkal? Tapyan, nakurukan da kayo, nakalutan da kayo. Antibagadad si kayo na ani. Tapyan na sumpal yan dalan, kuandad si kayo. Nunot yuak, edsayay na arapan niya eleksyon. Tapyan na sumpal yan dalan, nunot yuak, edsayay arapan niya eleksyon. Hindi ho ba vote buying yan? Kanyan araraman. So sara may kinakarkardan dalan. Hopefully, makapawil tayo kandidato yun. Tanuan de, mansan siyan, akarkar, itay daladalan nyo. Agauntan. Ay, agi. Kaya sana, yung mga bagay na ito, at may, yung mga bagay na ito, may tawag tuyay, naiwasan natin kung sana ang COMELEC porsigido naman sa kanyang mga panuntunan, pero Los Benos porsigido naman sa kanyang mga panuntunan na ito ay maipatupad ng tama. Agauntan na tatang tanagagik. Right hand, remember always your right hand. Pero yung nga sabi natin, unfortunately, hanggang doon lang naman po. Hanggang sabi sa pagsasabi lang ng bawal. Ano ang nagawa natin para lahat ng ito ay maipatupad natin ng tama? Pumunta kayo sa mga inner barangays. Maraming mga nabungkal na karsada dyan. At nataon yan sa election period. Mind you, people from COMELEC, nataon yan sa election period. So anong nangyari doon sa mga policy na pinapatupad ninyo? May ngipin pa ba yun? Ito po, diretsahang tanong po sa inyo. May ngipin pa ba yun? Yung mga policing pinapatupad ninyo during election period? Kayo po ang nangungunang ahensya ngayon para magkaroon tayo ng maayos at malinis na eleksyon. Ano pa ba yung sinasabi dito sa aking ID? Makabagong halalan para sa makabagong Pilipino. Better automation governance opportunities. Ito na lang, makabagong halalan para sa makabagong Pilipino. Alin po ang makabago doon? Alin po ang makabago? Yung mga nababalitaan po nating massive vote buying, massive pamimigay ng ayuda, massive pagsasagawa ng mga proyekto. Ito ho ba? Diretsahang tanong po. Ito ho bang tinatawag po ninyong makabagong halalan para sa makabagong Pilipino? Nakakalungkot lang po. Kasi maraming mga bagay na ginagawa ngayon para maimpluwensyahan ang puso't isipan ng mga taong bayan. Lalong-lalo na yung mga mahihirap po nating mga kababayan. Whether we like it or not, sino ang mas vulnerable na tinatawag po natin sa mga ganitong panahon?
Sino ang mga most vulnerable sa ating mga kababayan po sa mga ganitong panahon? Hindi ho ba yung mga mahihirap? Bakit? Kasi may iran na kurukan. Jad irap damot lanti. Jad irap mat nabilay dalanti. Ang tinagawan doy. No idan yuray busan li. Ay malikalikat lara. Agontan. No dubli nyo ni may busan li da. Taluran ni apatira. Mas malikalikat ira. Anto natang sunad kanunutan da. Utang na loob. Itay sayan sa mga karakteristik po natin mga Pilipino. Utang na loob. Lapod satan niya utang na loob, nasasakripisyo yung kanila mga prinsipyo at hindi na sila nakakapag-isip ng tama. Agontan. Ta siyempre no say agusto narasan agka makanunot na susto. Si katulatan so gabagabay nasaray kandidato ya Romper Los Buenos. Ken gabagabay da kayon kurukan, gabagabay da kayon itdan na ayuda. Tapyan na tumpoy sa orasyo od sayin agaw. Pero kumun say nunot yo, say nunot yo atatang tanagagig, antak wala mo ni konsensya yo, no anto may panmaungan na karaklan. Nagkalalula at si kayuran mairap bilay. Gauntan, nunot yun maungitan. Taloy taon, mabayag ya agaw itan niya palabasan tayo. Taloy taon tayon man sakripisyo, taloy taon tayon manalagar. Kanyan mampili-pili tila na samay susto-susto. Amay napampian tayo at atang tanagagig, amay mangitan na tunay na serbisyo. Bagalag si kayo, yung tunay na magbibigay ng serbisyo, magtunay na magbibigay ng tapat na serbisyo, isang puno na magbibigay ng tunay at tapat na serbisyo. Ang magbibigay sa atin ng dangal, sigla at dangal, atan so nakaukulan tayo at atang tanagagig. And pero Los Buenos, wala mat iray, sasabid si katayon report at atang tanagagig, wala rin so'y balikas da, babagada, ni at sa may kandidaton sa kay akala like 4,000 kwanto ay malikat na mga ibabalita apatiran busan li so nawat to kanyan malikat pero anti kwanto pero ang gano akawatan lay apatiran busan li kwanto say walad pusok tan kanunutan ko amay tuan kandidato. That's very good. Maganda po yan. Isipin po natin, dapat yung mga kandidato, meron silang magandang plataforma, magandang plano, magandang programa, at magandang proyekto. Na nagawa at ginawa, lulugya si karaso wadtan na din kaptang at atang tanagagig. You have so many options. Aliwan saksakim, labat so kandidato. And I believe, jadluyag tayo Pangasinan ang gapiyo na alagayaan oppose. Kanyan wala dwara taluran naynay o apatiran naynay ito mga kandidato. Tapian jaruntan wala su option nyo. Singa jad pagka-gobernador, pigari option nyo ditan. Pero mind you, saksaki labat so piliin tayo. Only one. We will choose only one at atang tanagagi. Sakay labat. Remember that. Ang gaputi provincial duwari gobernador to, saksaki lang bangat. Always remember that. Only one. Untan mo at sara may arom niya posisyon. Kayan, sa piliin nyo, yung kandidato amalay number one. Number one at serbisyo. Number one, yung mangitar na dangal at sigla sa atin. Atan so piliyo at atang tanagagig.
Tanosay apilyo. Amin number 1 at serbisyo. Na magbibigay sa atin ng sigla at dangal. Sigurado lahat na tatang tanagagik. Hindi natin yan pagsisisihan sa loob ng 3 taon. Wala ramat iraramay comebacking ya kandidato. Evaluate yun natin iramay performance da. Kontra at saya, so sara may incumbent yung tatagamot natin. Now, for the last 3 years, for the last 3 years at atang tanagagik, anto so agawan da. Amay incumbent kumparat sa may untatagam lalamot, anto'y agawan to may untatagam lalamot. For example, amay untatagam lalamot, asumpal to so sa may termino to, 3 consecutive terms. Evaluate yo, at sa may 3 consecutive terms, anto'y agawan to, markup ta, pinaaligwas tula, tuta so bali tayo, pinarakap tuta so bali tayo at atang tanagagik. Kontrad sa may incumbent, anto'y agawan to may incumbent at atang tanagagik. Make a comparison and pick the number 1 at atang tanagagik. Choose the number 1 in public service. Atan sa importante. Agyulilingwanan itan. Importante itan at atang tanagagik. Sekwang kulanti, dinan so dominant. Ya parte na say laman tayo. At sa duwaran 5 tayo. The left or the right? The right at atang tanagagik. And always, dapat we will always do the right thing. Always do the right thing. And to do the right thing is to choose the best one, the number 1 at atang tanagaging. Mali kasi sa Joey, baby. Sa Joey, limagpasak la. Mampakomersal na Special edition. Special edition. Direct saan? Okay. Sirin na. Mampakomersal tini sirin. Wadyan nila pigaran pagkabatan pa imano manlalang po ni Sari Manangan Tabay. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito, mantrabaho tila. Alas 8 la. Oras, ipapangarod si katayo na Abante Pangasinan Ilocano Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos City, maudlad at maayos. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang taonin. Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minungutya, nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rabi Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Subukla, Elias Villanueva, kalidad na serbisyo, magbalay sunido ba? Napag mong ituloy, Elias Villanueva, dyan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka. Elias Villanueva, putusan mi ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka. Elias Villanueva,
Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa Balota. Hanap mo ba ay di kalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo. Mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies, at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo, nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Local District, Dagupan City, CSI Square, at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Jad Alcala, Paborito! Bautista, Paborito. Benalona, Paborito! Lawak, Paborito! Puso Rubio, Paborito! Santo Tomas, Paborito. Sison, Paborito! Ordaneta, Paborito! Jad Villasis, Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito! ikaw ang pinag-uusapan. Paborito! Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito! DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito! Paborito! Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Sige! Tuloy-tuloy po ang diretsaan at Radyo Pangasinan.
Kaulap kantabay ni siyempre sa magtarian kapabrito, magtarian lingkor. Yung mga ipasabihin na sari balita isya tong komentaryo, yaduga sustutan na panmatalkan. At sign agon na Sabado. 2 days more to go before election period of election time. Alam, election period, election time, election day. No Monday atadang tanagagik agyulilingonan. It's also holiday. Kaulap kantabay ni Manaya sa magtarian kapabrito, Joseph kanilang bakani. Ni holiday mat no aduse ang gapi loob. Kayan naidanda kayo na pankanaw-nawa. Naidan kayo na pankanaw-nawa. Ya amay butos, yag kayo nasigan-sigan at atang tanagagik. Basta gyulilingwanan. Kaarap yun tad voting precinct yo. Go for good governance. Go for good governance at atang tanagagik ni. Gyulilingwanan mat niya. Arama kayo natatakot. Ano man binang ibagadad si kayo ni. Dan mi kayo ayuda. Manumpal kayo kwanda. Ag kayo natatakot. At sari kabaluyan tayo, kalugaran tayo. Ag kayo natatakot ta akin. Kaloob yun sa may voting precinct. Inasukulan na sarate voting precinct. Diyat sari eskwilaan. Nagauntan. Nanang nang nyo may kwarto yakulan ng ngaran nyo. Lobkid man. Anto'y gawon dad si kayo. Chikende ngaran nyo. Kaya ridan na check so ngaran nyo. Danda kayo mantammark kayo. At sa may listaan da. Kaya rin man tammark, man signature kayo. Insan dala itarid si kayo may baluta, asakuban abalkot na folder. Anto'y purpose to may folder, tapian agda na nang nosipay imbutosyo ang gapoy arom, makanang nasara tay imbutosyo si kayo lambangat. Tantandaan nyo tan, kanyan wala tay folder, tapian sakuban nyo. Sa kinin purpose na sa may folder, tapian ag kayo man kukopyaan, no cheating. Diba? Dyan classroom, no man examine, mampa-examine si madam, antigawan to, no cheating, wag lilingon sa kaliwa sa kanan, diretso lang ang tingin, that's the right thing to do. Diretso lang ang tingin. Kasabi nyo, sa may girungan, iapili yun panbutosan, girong kayo, wag man lang may bullpen at arapan nyo. Everything is provided. Watan la. Usaryo may bullpen, ishade na nyo may bilog-bilog di man, no siya pa'y kandidato yung kurso na dayo. Yamang ito na, good governance, aliwan ayuda, ng tunay at tapat na serbisyo, yung magbibigay ng sigla at dangal sa buhay nyo at atang tanagagik atan sosyedad nyo ran kandidato. Di na una nyo pilian. Ununan pili nyo sa ramay 12 ya senador. 12 labat, agyula susulukan. Tano sinulukan nyo, invalid man, subutos yun sa ramay senador. Mas maong ni may kulang nan sa may asubsubra. Okay. Kaya rin na sa ramay senador, unlakilad sa may ramay local positions. Uno na ni so, may House of membro na tatagamod House of Representatives. Senador, congressman, insan kaya rito, nujad probinsya, governor, vice governor, insan board members, nujad balay, tan syudad, mayors, vice mayors, sangguniang bayan or sangguniang panglungsod members. Except for Dagupan City, agira umbubutos at gobernador, vice-gobernador, tan board members. Andi man na bubutos sa board members anto. Andi man na hindi. So, sa ibutos na labat, sinadjad siyudad na Dagupan, manlapo labat at senador, congressman, insan, mayor, kaya rin mayor, vice mayor, tan, aray, councilors. Natan, sa ipanuntunan niya desisyon nyo, good governance. Aliwan lapod walay inendorso da, walay sinuportaan da, si katuman sulik na anda, dumamot imay liknaan nyo. Si katumay liknaan da,
We will respect that because that is their liknaan. Sana na may liknaan nyo. Ibig kong sabihin, huwag kayong papa-impluensyahan. Meron po kayong sariling liknaan, meron po kayong sariling pag-iisip, at meron din po kayong sariling desisyon. Yun yung sa kanila yun. Huwag nyo lapi babalian. Do your own thing at atang tanagagik, yan lamang po yun, ha? So, ibutos ninyo yung inyong mga korsonada. Okay? Approve po yan. Pero wala ibalit agad si kayo. Ne, jad sara may mamaestra kunutan sara may election workers. Yaman participate at sa May 12 elections. Walay pinirmaan ng Presidente BBM. Walay additional yung 2,000 pesos. Pay raise. Oy, congratulations, ha. Pero antayo at atang talagagik, wala rin napipituyawan tayo, aliwaran malikot. Ha? Akin taliwaran malikot, nini dandakilay 2,000, akin malikot, kung ko. Ay, paano tumot, sir, kwandad siya, ha? Paano tumot? Tamay awatan me, singagunan siya mi, at say iyak to me at eleksyon, sa numayo dosi, walay tax to. Walay tax to. In the amount of something like more or less 1,800 pesos. No man bilang bayaran dari unyan amount. Ibawas da walay tax to. Kanya si kwanda singa dalabat impawil may tax me kwanda. Anto ya si Rinay, pampalubag loob o ay agi. Gagawan datilan tangan to. Tanji A? I hope not. Masyado mo ulit panmulmulagdad kanunutan tayo anta. Singag tayo natatalisan so pambibilay tayo tapo na mundo anta. Ay makapalit ito imagine, taksan mura, balbalag sa bawas tao. Sa mura natin, komplementuan na 2,000 pesos. Agad, maong ni inakal yung may tax, insan yung komplementuan na 2,000, mas malikat nira. Ay, agi, ang tulay nagagawad si katayo. Kasalanan mo lahat ito, Bosanli. Dapat makulong ka, Bosanli. Ay, agi. Akin mo yatuan to, makakapilarayan nagagawa at atang tanagagig. Are we still on the right track? Are we still on the right track? Kanyan manunot kayon maong at atang tanagagig. Tasay busis tayo natan sunarungol da. Ipalik na tayo, suliknaan tayo, iparungol tayo, subusis tayo. At say arapan ya eleksyon. Let them hear our voice. Let them listen to our feelings at atang tanagagig. Aglapiga natin yung suliknaan da, na-realize da, untan so gagawin da at atang tanagagig. Yan nun na-realize da, untan so gagawin da at mampatauli ra. Nyajad pampatauli da at atang tanagagig, they will choose to do the right thing. After all, at atang tanagagik, we were all created equal by our Creator. Gauntan. So si katulaman sununutan tayo sirin, at saya arapan niya eleksyon. Ne, Sabado natan,
nabuwas agaw na pakurong agaw na panagpainawa. Agi, wala lamang so napuyat at sararayan panaon. Wala rin man tambay lalangula at paway na kabkaabungan da, kunwari man inuman ira, kunwari man chichismisan ira, ang tamanaya sa alagaranda pakurong. Siksikaso yung labat tampano dire-diretso lay puyat yun. Naatake di korason kayo. Ay mahirap tayo dire-diretsyon puyat at ating tanagagig. Dapat walay man susublayan kayo. Sistema lang yan. Ay agi. Apple juice laya. Uminom kayo ng apple juice. Para lumakas ang katawan. Ay agi. Ay, basta saman, babagak lang naynay at atong tanagagik tulungan natin, lalong-lalo na yung mga nakakatulong sa atin. Sa panahon ng kahirapan, panahon ng piliin natin yung mga nakakatulong sa atin. Hindi lang sa pamamagitan ng ayuda, kundi sa kanilang serbisyo, sa kanilang mga programa, sa kanilang mga plano, sa kanilang mga proyekto. Hindi lang sa ayuda yan. Kasi ate ayuda, one day ka na batan, ibabagay ka na ned, saka ulit-ulitin ko. Ang gano'n magmumukha na akong makulit. Ipipilit ko pa rin kahit makulit na ako. Agaon tanatatang tanagagi ka. Singa, ay alang manaya, alingwanang ko, may party list manaya, mambutos timod. Maong tanunutan ko tayo, mahirap lang tatak ko na talaga. Dakong alin nalilingwanan ko at ating tanagagi. So bukod sa senador, sa congressman, sa mga local officials, at the back of the ballot, nandun po yung mga party list. Tayo sa ating mga taga Pangasinan, meron po tayong atin po dyan na party list. Sinasay Bicol ako. Kaya riyan man Bicol. Ngaran la Bicol. It speaks about Bicol. Agontan. Diyan sa kitay ballot, at luyag tayong Pangasinan, meron po tayong Abante Pangasinan Ilocano. Yamang Abante at Kanupugan, paninawaan tayo, mangyabante at sigla at dangal ng bawat Pangasinense at bawat Ilocano. Agontan, yan po yung atin. Abante Pangasinan Ilocano. Manbilang kilabat na 1, 2, 3 asumpal. Sana wag niyong kalilimutan na ang mga dapat na mapili natin yung talagang tunay na maghatid sa atin ng serbisyo, tunay na magbibigay sa atin ng tapat na panunungkulan. Dugala sa Joe. Si kwanto na Sir Jerome Antinorio, pilian tayo susay manupag ya serbisyo at luyag tayong Pangasinan. Ipawil susay sayaksak tan gayaga at luyag na Pangasinan. And by the way, sa mga strong wonder women, sa mga ina ng tahanan, sa mga mama, sa mga irmat, sa mga nanay, Happy Mother's Day tomorrow. Nalilingo. Happy Mother's Day sa kayong lahat. Siyempre binabati ko na rin ang Happy Mother's Day. Una sa lahat, yung ina ng tahanan namin, si Madam Anna Marie. Happy Mother's Day. Ganon din sa ating mother-in-law, si Madam Lita. Happy Mother's Day. Sa lahat na ng mga sa ating mga hipag, Happy Mother's Day. Sa lahat ng mga mother out there, Happy Mother's Day. Kay Auntie Fanny, Happy Mother's Day. Kay Ate Johnny, Happy Mother's Day. Yan, ha? So, Happy Mother's Day.
Mother's Day. Tay dilam jubak. Happy Mother's Day sa lahat, ha? Enjoy your day. Wag kayong mag-celebrate ng Mother's Day na naghihintay ng pakurong, Ani sa kwanda jay, wala may abasa katatang tanagagi. Kung sa pag-ibig may pinagtagpo pero hindi tinadhana, dito naman sa eleksyon, meron ding inilista pero hindi nakatanggap. Nakinta si rin ilalo anyuta na. Talagang maproprostrate kayo. Ilalo nyo mo. Gilaluan. Basta no si mabe. No kimurong. Agontan. Ito, sabihin na lang natin sa inyo, Hate has 4 letters, but so does love. So let's sow love, Enemies has 7 letters, but so does friends. So let's make friends this election, Lying has 5 letters, but so does truth. So let's tell the truth to the people when we speak, sa mga kandidato, tell the truth. Do not lie. Cry has 3 letters, but so does joy, di ba? And negativity has 10 letters, but so does positivity. Yon. So let's realize that at ating tanagagi, Basta ang bubutos natin, importante kung sino yung number 1 sa puso natin. Number 1 sa tunay na serbisyo at panunungkulan. Number 1 na magbibigay ng sigla at dangal sa bawat tahanan. Number 1. Tulad ng Radyo Pangasinan 88.1, number 1. Sige, nga pala malam yung oras sa atatang talagagi. Pasublayin tilay Sir Joey baby, tawad dyan mo tapen na rin yung may Throwback Sabado. See you on Monday, mga kapaborito. Vote wisely, and before you vote, pray. Say bali-bali lang ti sa kwanda, sa kwanto ng Cardinal Tagle, at sa raramay interview dat si Kara. Sana this election, sinasama conclave. The conclave should not be viewed as a mere election, asserting that the ministry of the church is decided through prayer and the Holy Spirit. Sana sa Monday din, ganun din. Yung election natin is decided through prayer and the Holy Spirit. God bless you. Akala pa kantabay lalangula diretsan sa magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay tima the technical side say Manangaro Lawas the faithful one. Sana maging faithful din tayo lahat. Agaon tanatatang tanagagig Engineer Richard Olanday. See you again mga kapaborito dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala!